adapt a tree o adapt a light acacia tree. Pasalamatan po natin mga kaibigan sila Mosca family. At ang Mosca family po, ayan o, Manalusi and Oliva and children with the Southern Oil. The Rimlet Hotel, GM Construction, Vulcan Enterprises. Ito po yan ha. The Flores family. Yan, mapay gabi, apapayagayo, gabi apoy. Ang Alida Afable and family. Yan o. Yung pinuntahan natin sa may Kabuinan. Yan ang sponsor ko. Sinaida Brown. Rico hiya. Ha? Yung isang akasya, siya rin eh. So matutuwa ang ating mga kaibigan. Sabi apoy, dalawa ang kanyang inadapt. Itong si Mana Sinaida Brown. Baka naman may Toblerone. The family of the late Arturo and Senior Anyana sa Adibra. Shout out po tayo sa mga sponsor. Ala. Kabuhat. Oh, okay nga. Okay man. Tonyo. Okay ka na. Magandang umaga. Oo. Adi ako. Pagmamata pala. Koray pa dusog. Burayon pa. So, normal lang kita. Normal. So, magandang umaga. Update tayo. Mas maganda yung umaga pa. Ganito na tayo. Para pagising nyo, abay, sa pagmumukha na yan, imamay din nyo, hindi sira agad. Balitaw pag-imang raw naman kita. Kabahay nini kagabi, nagsinisiring. Ano daw balik dantat kamer. Man, ang kagabi niya sinisiring, amoy nit postural, wat iton kun aga. Taling po ngayon. Umaga pa. Maganda yung umaga pa. Ito naman ang nangyayari. At siyempre, nagwawalis. Adi Rodolph, the red-nosed reindeer. Happy New Year. And if you ever show me whether it big, let go. Tutuloy nila. Ang iba pinaniyap. So ayan sponsor by Honorable Councilor Mark Ephraim Banjo Merlo. Siya yung sponsor. Siya siguro yung sponsor dyan. Yung paganda yun, picture pag Insta Mama Mall. So ang topic natin ngayon mga kaibigan, pasalamatan natin yung tinatawag na adapt a tree. Kita nyo kapag gabi niyan, maraming nalitaplap dyan. So adapt a tree o adapt a light acacia tree. Pasalamatan po natin mga kaibigan sila Mosca family. At ang Mosca family po, ayan diyan sila nakatira. Yan, may mga stars over the rainbow. Ayan, may parents na dinarating. Itong acacia na to, ang sponsor po sila Manalusi and Oliva and children with the Southern Oil.
O, malibot kita ha. Ililibutin natin para hindi maahos car. So yung binabaybay natin yung ang Buntay Avenue. So ito yung akasya naman. Ang sponsor ko dito ay ang the Rimlet Hotel, JM Construction. Alunok. Itong susunod naman, Adapt Atre by Belcan Enterprises. Ito po yan ha. Yan, mga business establishment ang mga nagano. Hi kuya. Oy, kumusta ka mo dida? Aga-aga pa man ano? Morning. Good morning. Good morning. Oo, mga dalon. Amoy hirat para nuanit mga siot. Dalon. Kasi asa ringit diba? Kaya ko na to trabaho. Ada diri gad kay bisan pati ra trabaho. Mabulig yan kita labi na kumbaga maaraw. Ito. The Flores family. Yan, opay gabi, apay agayo, labi apoy. So, mga sarado pa ito na mga tindahan ay din ni. Hindi ginsadhan hindi ni. Itong construction. Sarado ini kay itong Don Pedro. Ayun sinaraduhan yung Don Pedro kasi para nga dito pumisto yung mga nagtitinda. Tapos sunod naman natin ito yung ito yung plaza, nakikita nyo naman kahit paano maano rin nalinis na. Itong susunod naman natin na akasya, ang sponsor ko rito ang Alida Afable and Family. Yan si Alida, parang kilala ko yan. Hindi ako nagkakamali, isa sa pinaka magandang friendster natin doon yung malaking bahay. Kilala ko si Alida Pengaga, may tubong. Yan. So, dito tayo naman sa may tunnel Abla. Talaga daw. Yan yan, I love tanawa. Lagi kayo bagat drone. Tunnel Abla. Makiwa yung gamit natin kasi cellphone ang gamit natin. Alright, ito naman yung elementary. Mahawan, makita nyo naman walang tao. Ito mas maganda ngayon kahit paano makita nyo. Kung may third eye kayo, may makita kayo dyan na yan ang Tanawan One Central School. Tapos ito na yung Sparkle of Light. Ito yung sige dito na lang. Yan. Sana kung may DJI apat This is my dream list. Wow, mapaturot kita kay Mark Jimenez. Magaling na bata, idol ko yan. Please follow his page. Yan ang municipal after awan later. Okay, Philip Radio announcer. Ito naman susunod natin mga kaibigan. Ang susunod po ay ang San Roque Store. Ayan, at naalala nyo
yung pinuntahan natin sa may Kabuinan. Yan ang sponsor ko. Cut muna tayo, medyo mahaba-haba na. Oops, lockdown ko niya. Pag yun na daw. So, naka-selfie stick tayo. Lipat natin. Hindi pa maagi. Anay. Okay, nakalubos kita. Nakalubos. Panada. So, ito naman, ang susunod naman na sponsor ko nitong Acacia ay ang Sinaida Brown. Yan, Sinaida. Simana Sinaida. Sinaida Brown. Baka naman meron tayong Toblerone dyan. Para hindi nakasawa siguro. So ito po yung mga ano natin, mga sa nakikita nyo sa gabi. Gawa po yan sa kawayan. Itong kawayan. Yan o. Ayan, Christmas tree. Alright, so ang susunod naman natin na sponsor. Ay! Rico hiya. Ha? Yung isang Acacia, siya rin eh. So matutuwa ang ating mga kaibigan. Sabi na po, dalawa ang kanyang inadapt. Itong si Mana Sinaida Brown. Baka naman may Toblerone. So matutuwa yung mga sponsor, matutuwa yung mga kaibigan natin. Ito extension din to, baka siya rin ang nagpagawa dito, naglagaw. Maliit na Acacia. Oo. Teka, lulukso tayo. Okay. So yan o, ang kabuuan dito naman. Kung dito tayo sa view, yan ang basketball court. Uy, shout out sa mga brother ko. Ha? Shout out, brother. Yan, long live Alpaca Paro. Yan, no? Long live Alpaca Paro. Sila yung nag-sponsor dito noon ng ano yung mga ay napingaga. Din nagbuburo vlogging yung basketballan. Pero imagine na, dalawa yung in-sponsoran ni Mana Sinaida Brown, yung Adapt a Tree Light. Oo, yan. Kasi siguro isinama niya din dito. Oy, Kusinok, palaging nahagip kasi. Ayaw yung salon, ha? Sunod natin ng mga yung mga social na mga salon. Marami tayong pwedeng i-vlog dito eh. Actually. Oy, mapingaga. Social. So, mamingaw itong plaza pa. Pero nga, siyempre. Thank you for the sponsor. Provincial government. Itong malaking tent. Oo. Saya. Yung amphitheater. So, pinapasyal ko kayo na yung sitwasyon sa dito na walang tao. Kaya pag may nakita kayo, yan, may mga tao, okay, ibukas po ang inyong third eye. Kaya nga gano'y ito rin Adapt a Tree. Tumatisugad kita nga di. Ha? Mapingaga. Palipot tayo. Oo, mahawan. Di ko pagkat mga nag-sponsorhan koan para baga. May Mana Sinaida, taga din ito. Ay, Mrs. Brown.
Foreigner tasawa. Damot tobleron. Awaray na. So, yan. Yan lang ang masasabi natin. Yan ang masasabi natin. Kusay na ba kayo? Malalagin, may kimpang-kimpang yung camera natin. Oo, ikahaan ko para baga malipay ra. So, adi. Ha? Nakadto na kan baga ko. Hindi may pa dito. Oh, wala, sorry la. May da ngayon dito. Oo, sige, sige. Malibot kita, malibot. Oo. Sorry girls, I'm taken. Sorry girls. Lagi daw. Ini kanan office of the senior citizen nasa record na di. Ang siya ko nga kuan, office of the vice president. Kalasids, yung dance studio, ang Tanayaw. Oo. So, sorry la, manang. Uy. Ito yung binabaybay naman natin ang binabaybay natin yung Sinding Street. Ang gawa ng Sinding Street. Ito. Asunsyon. Antonio. Ini Apostolic. Yan o, mga student ng Assumption Academy. Mga ngadi ini, mga ngadi. So, amin ni sa gihapon, pero wala man nakasulat ko yung sponsor. Bakit sponsor of myself? So, aman simbahan. Ayun, nakasurat. Ito siguro ang nagano. Yan. Oo. Sponsored by the family of the late Arturo and Senior Anyana Saavedra. Shout out po tayo sa mga sponsor. Sila po ang nag-sponsor ng mga Adapt-A-Tree. Adapt-A-Tree light yan. Yan mga sa gabi makikita mo yung mga bituo na yan. Mga alitap-tap. Oo. Adira, logo. Lala ka mo hinihay. Oy, kad na good. Good yan ay, sorry kita. Sorry. Nakilala pa kamo kan manos ito. Ba, man. Oo. Ya, auto nan. O yan ay mga student o nga din hira. Ika. Ha? Ano Team Dara? Morning, sir. Ano sito? Ano Team Dara? Yung sarap. Ha? Yung sarap. So ako din. Kaya lagi pa magabalay. Kasi ko ano lang Team Dara, ngayon ingan iban. Ano sito? Sige, ha? Pagtay kita, pamili kita ng uyab. May nato na kabutangan simbahan o kabutangan nato na sitwasyon mga kaibigan. Meron tayong nagsabi yung busis daw natin paiba-iba. So shout out kay Louie. Ay ito kuan. Watad. Akaon na inumin up do. At ngayon gabi, okay nga ka
and Our Lady of Fatima Shrine. Yung Fatima, na-miss ko yung Portugal. Oo. Barangay Buntay. Uy, in fairness ha, yung Barangay Buntay, meron na sila dito. May dinaghihapon dito ha, Barangay Buntay, sugad hini. Oh. Oo, ha? Ano? Ito naghihap. Please describe my channel. Oh, oops. Kinamos ka. Oo, may ganira mga bituon. Kay kuwan talaga ancestral home. Adap atri kami din ito na sitwasyon. Tapos may din pituon na alaga. Start. Paano ito mga kasangkayan la, ha? Magiging mga rawlak ay waray ko libang yung naaga. So amo lang yung waray tao. Pakita talodit kahin pang ito waray tao. Ano? Siya na? Diri pa. Pay ka na? Iyot ka doon. Ito na. Pina. Mas. Oo, gudo. Lipat. Welcome to myself. Ha? Oo. Oo. Observe ko ng cleanliness ha. Observe cleanliness. Oo. Ipakita tayo. Ako nihilot mga kondini. Mga daugan kadaga. Kaya kumbaga sinsilyo lang nga iragin. Kukuan, sisilhig. Totoo, damot mga kanhigod. Ang gragaw, siripan ni mo ano. Okay? So kakantahan ka mo. Road of the reindeer. Happy, happy, happy New Year. And if you ever dance me, well you try to have dinos. Okay, this has been Anthony. Wow, this has been Anthony Glasses for 98.3 for Live. Sikat. Good night, my friend. Good night. This has been your friend. This has been The Late Show. Sangkay Tonya. Please subscribe. Please describe my channel. Don't forget to hesitate. Just call. PM. Good night. Sweet dreams. Mama. Mama. Chop chop. Wala gadaw Tonyo. Na-orbit. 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 Baik ka na. Bakit manunulay?